Kami kaya mga matamu muna sa mga niyo mau gani palakata durian sa pagkakot at rere kaki kay gire kaya dan sa kuan man to so bangsa gusto mga uluan gusto mga kawasa kaya dan sira ni man to sa widakalo bang sera na kubri ay mala na sudian tanong pa ka bago kagi di tanong pa bago pa ay pa naman na marantano na may apat yan sudian kaya tanong di makapusuan na pa na Mario Pitong isa na may apat yan sudian kami ko isu no Allah na nagisimbo yan terus kami rin natagakalasan na inilag kuminiwag isa doon na misura ka kami sa kalasan ugit na ako kumanuwala sa kawasan di kami niyan upan mau baka nus di talungan na mo wah ino kami magiging kagi sa nga di ka preparado nagi man to na piya kalipatan do diyan ada barang ta support kaya na yung nawad na mga sukat uy sa kanwa kaya mga kawasan na ba yung luray nun sa mga mujahidin nasudian na gusto mga madrasan mga masjid ay luti ba yung balo bituan suportan niyo makiso mga kawasa so mga kikaralag na ay pagisir ka na naman inuwano niya tiro mga kawasa agad na mga pobre nasad na kisa ng kakawasan yan at nakadato yan at niyan usara so kadato yung upagtaw nasad sa kakawasan nakakawasan yan at niyan uban kakawasan yan si upagtaw na ipagiso na nanuwag nasad sa tawami iso no Allah ta'ala na di ka nun gusti o baka nubus di siya doon na mauri ka pumatay ka nubus lagi-lagi ito na makisa taksi lupa na maludur pa ka pangalit na lumiyan lagi-lagi ito na makisa ay malag na rego na kapan na sumbayangan na ito panganin ta ay malag na makasya sa peta sa dunia sa doon na mauri saan nakisa di dato kawasa anin sana di niya nusar so kada to yan nakakawasan yan sigo pagtaw na yaman na sigo mga kupri pagisyo na naluwag ay importante ka tiap kili kami nung siya mga panggi mga lubas di kami adi mo ba iyawi kami sa mga sang awi kami sa sandiyo tami para pa manananana bob kirang-kiram na pad na punjiyat na yaman lang na mga at nami ugot yan sa ginawa niyan wala suporto panabala sa ano nung Allah sa papaka-pinotor papaka-monitor kahit pagpus kumanyagi natungod na patukawan niyo sisi kami sa kalasan nauba kami sumiurin din na di kami dindihan na siyop namin suingid na palinding namin so kami kubang samu napakatilig namin so agama Islam ano nga meron po ikubo saan sapit ka man na kagamiro ang di kami kagamindo chiko Allah ta'ala kaya na di meron ka para na doon baka nung mabibay sa kanya pumatay tanong tanong kukukukukuku Allah mga dato mga kawasa kadin yan siya pa siya nga diyan siya pa siya pagtaw niya nagugin niya ni pengaling lang so ikaralbinan Pituloy salamat na pungustong tanong sa mga pipitiru Allah na pungustong sa mga tamo sa mga ginawa iman tunay nila mo yung sudiyad inilamog yung pansuway malag na ba niyo suporta so di ni jihad na gusto mga agamatan o mga madran mga masjid o mga mujahidin nakikinabuka tumang kami niyo kapriri kami bala sa ano no Allah ako makinabuka kanong makapabani kanong sudiya bidi ka pakatero assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh